Napanablog talaga yung YouTube. Ayaw po kayo? ABC Travel Vlog. Pag shoutout na ko po. Ilang followers ko po? 880. So, tama na. Oh. Titak na po. Kaya po. Ang 1 million, lapit tayo mag 1 million. Opo. Hello. Oh. Kontakin po natin si ABC Vlogger. Oh. Say hi! Ay. Cool ba? Vlog ko. Bonsai la rin kakain mo na sir. Bonsai. Nahin mo kanyan. Titrip mo kanyan. Titrip mo kanyan. Tanaman niya po na ano yan. Na. Anong alaman yan? Bonggabilya. Hindi pa nag lalabong ng mga daon, no? Nakalis ko yung mga daon niya. Yung pinaka mahal dito na benta nyo, magkano kaya? Mga 200 yung At 200,000. Laki pala, no? wala.
Pero saan ito?